Yun. Okay, magandang gabi po sa bawat isa sa atin at umpisahan po natin ang ating pagtitipon ngayong gabi sa pamamagitan ng paglalahad ng salita ng Panginoon. And welcome kay Ate Delia na matagal nating na-miss at hindi nakasama sa ating kalagitnaan together with the family. And nire-review natin ang ating distinctive bilang isang iglesia dito sa Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite. And last Wednesday ay tinalakay po natin ang pang-anim na distinctive. Hindi lang ng ating iglesia, kundi ng lahat ng local church na matapat na sumusunod sa salita ng Diyos, itong loving community. And salamat din sa Panginoon dahil 3 years na po ang gawain dito sa Bella Vista. And hilingin natin ang tulong ng ating Panginoon once again, bago tayo magpatuloy sa ating pagbubulay-bulay ng salita ng Panginoon, tayo po ay manalangin. O aming Diyos, kami po ay lumalapit sa inyong presensya sa gabing ito na meron pong pagpapakumbaba at meron pong pag-amin patungkol sa aming kasalanan, sa aming inadequacy, sa aming insufficiency, sa aming mga shortcomings, O God. Ngunit ang aming mga mata ay nakatuon kay Kristo na nakaupo sa kanang kamay ng Diyos, na siyang advocate, siyang tagapagtanggol, at siyang nananalangin on our behalf. Salamat, O Diyos, dahil hindi ninyo kailanman pinabayaan ang inyong iglesia. Lahat ng biyaya ninyo ay binuhos sa lahat ng inyong mga tao, both your restraining grace, your illuminating grace, as well as enabling grace, your restoring grace. Lahat ng uri ng biyaya, O Diyos, at wala talagang masasabi namin na kulang sa amin. Sapat ang inyong biyaya sa lahat ng pagkakataon. At sa gabing ito, tulungan ninyo ang inyong lingkod sa paglalahad ng inyong salita. In Jesus' name we pray. Amen. So tinalakay po natin last Wednesday at in-expound po natin ang biblical model of fellowship na matatagpuan sa Acts chapter 2 verse 41 hanggang sa 47. Ang fellowship or ang community na punong-puno ng pag-ibig sa early church doon po sa Jerusalem, mga kapatid, mga kaibigan. So nakita po talaga natin ang local church in action ayon sa Acts chapter 2 verse 41 hanggang sa verse 47. And for the sake of review and refreshing of our mind, basahin po natin ang teksto na ito once again. Ang sabi po dito, kaya't ang mga tumanggap ng kaniyang salita ay binautismuhan at nadagdag ng araw na iyon ang may 3,000 kaluluwa na natili silang matibay sa turo ng mga apostol. Kaya nanatili silang matibay sa turo ng mga apostol at sa pagsasama-sama sa pagpuputol-putol ng tinapay at sa mga pananalangin. Dumating ang takot sa bawat tao at maraming kababalaghan at tanda ang nangyari sa pamamagitan ng mga apostol. At ang lahat ng mga mananampalataya ay magkakasama at ang kanilang ari-arian ay para sa lahat. Ipinagbili nila ang kanilang mga ari-arian at ang mga kayamanan at ipinamahagi sa lahat ayon sa pangangailangan ng bawat isa. At araw-araw, habang sila'y magkakasama sa templo, sila'y nagpuputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay at nagsasalo-salo na may galak at tapat na puso, na nagpupuri at nagtatamo ng lugod sa lahat ng tao. At idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw ang mga naliligtas. So, I suppose, ang message po last Wednesday sa unang bahagi ng ating pang-anim na distinctive, which is loving community, ay nakapublish na po sa YouTube. Kaya't maaari po natin yung i-review. At makita po talaga natin yung local church in action doon po sa Jerusalem at that time. So they were a loving community. And they were marked with distinct unity. Ito po talaga ang layunin ng isang iglesia na makita ang pagkakaisa na may pag-ibig. Ephesians chapter 4 verse 2 to 6. Ang sabi po dito, na may lubos na kapakumbabaan at kaamuan, may pagtitiyaga na magparaya sa isa't isa sa pag-ibig. So this is harmony, this is loving community.
na nagsisikap na mapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu sa buklod ng kapayapaan. May isang katawan at isang Espiritu. Kung paanong tinawag kayo ng isang pag-asa sa pagkatawag sa inyo, isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo, isang Diyos at Ama ng lahat, na siyang nasa ibabaw ng lahat, na sumasa lahat at nasa lahat. So, ang ginamit po ni Pablo na term for fellowship is koinonia. Koinonia. Ngayon ay dugtungan po natin ang message last Wednesday, and our community as a local church must be described as a loving community. Puno ng pag-ibig. It is a loving community marked by Christian love. Ang ating iglesia nawa ay ibuhos ng Panginoon ang kanyang biyaya na ang description ng ating Panginoon. Kasi ang pag-ibig kasi sa loob ng iglesia, ito yung palatandaan na tayo nga ay na kay Kristo. Ang pag-ibig. Hindi naman kasi natin nakikita ang pananampalataya eh. That is really very abstract. Hindi rin natin nakikita, di ba, kung meron ba talaga tayong tunay na pananampalataya, pero merong palatandaan ang banal na kasulatan at ang Panginoon mismo ang nagbigay nito, ang palatandaan ng pag-ibig. So, how do we know that a person is indeed a true disciple of Christ? John chapter 13, verse 35. John chapter 13, verse 35. Ang sabi po ni Kristo dito, sa pamamagitan nito ay makikilala ng lahat ng mga tao na kayo'y aking mga alagad kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa. So ano yung isa sa matibay na patunay na tayo ay mga alagad ng ating Panginoon? Kung tayo ay may pag-ibig sa isa't isa. Nakita po natin last time na ang pag-ibig na ito ay nag-i-include saklaw ng pag-ibig na ito pati ang mga tao na medyo hindi masyadong kapareho ng ating personality. 'Di ba? Sa mundo, siyempre, iniibig nila ang mga taong mababait lang sa kanila. Iniibig nila ang mga taong medyo kasabay nila or medyo mayroong pakikisama, medyo nagkakasundo sila sa maraming bagay. But that's not Christian love. Love in the Church of Christ includes people na medyo rough ang ugali because they are also saved and they are also brothers and sisters in the Lord. The Lord Jesus Christ even commands us to love our enemies. How much more ang mga kapatira natin sa iglesia na medyo hindi natin kaedad or hindi talaga kapareho ang ating background. Our love is deliberate. Our love is really resolute. It is based on obedience to God, not based on emotion. Kasi kung ang pag-ibig ay based on emotion, abay, sasamahan lang natin ang mga tao na medyo kakasundo natin sa ating mga hobbies, sa ating mga inclinations. 1 John chapter 2 verse 9 and 10. So ito po yung palatandaan na tayo talaga ay mga alagad ni Kristo if we love one another. 1 John chapter 2 verse 9 hanggang sa verse 10. Ito din ang sabi ng ating Panginoong ni Apostle John. Ang nagsasabing siya ay nasa liwanag at napupuot sa kaniyang kapatid ay nasa kadiliman pa hanggang ngayon. Ang umiibig sa kaniyang kapatid ay nananatili sa liwanag at sa kaniya'y walang anumang kadahilanang ikatitisod. So, nakuha po natin mga kapatid, ang pag-ibig talaga sa mga kapatiran ang siyang patunay na tayo ay nasa liwanag. So sabi ni Jesus, ito ay patunay na tayo ay kaniyang mga alagad. Sabi ni Apostle John, ito ay patunay na tayo ay nasa liwanag. Kasi ang pagkamuhi sa isa't isa or walang pag-ibig sa isa't isa ay palatandaan yan ng mga nasa kadiliman. Kung tayo ay nasa liwanag, ay meron talaga tayong pag-ibig sa isa't isa. Meron tayong unique relationship with one another. At ang pinakadakilang demonstration ng pag-ibig
para sa isa't isa in this context is the local church. Kaya nga, ang isang Christian na nagsasabing, or professing Christian na nagsasabing, Christian ako, ligtas na ako, tinanggap ko na si Kristo, kilala ko ang Panginoon. Pero ayaw niyang mag-join sa local church. Ayaw nga niyang sumamba ng madalas sa local church. Di ba may mga taong ganun, professing Christian, pero hindi mo nakikita sa church na iniibig daw niya ang Panginoon, niligtas siya ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang biyaya, pero hindi nakikita sa local church. Pagdating sa fellowship, after worship, ang bilis na wala, umiiwas. Umiiwas sa fellowship. Umiiwas sa engaging with the people in the church. At mas komportable siya sa mga hindi mananampalataya. That betrays the profession of that person. Diba? Kung tayo ay na kay Kristo at kabahagi ng kanyang katawan at niligtas ng Panginoon, it follows na itinanim din ng Panginoon sa ating puso ang pagmamahal para sa mga kapatiran sa iglesia. And we want to spend time with them. We want to be with them. We want to be a blessing to them. And we also consider them as blessing to us. Nade-demonstrate talaga ang pag-ibig natin sa Panginoon at sa kanyang iglesia by our faithful attendance. By our faithful attendance to the fellowship and gathering of the church. At nade-demonstrate din ang ating pag-ibig sa mga kapatiran kung nagpapakita tayo ng pag-ibig at pagmamalasakit at pagkandili sa kanila. Diba? Kung merong mga kapatiran na nasa matinding pangangailangan, ay hindi natin ipipikit ang ating mga mata, hindi natin matitiis. We really do something about it. That is why we are a community. Alam ng Panginoon na hindi tayo mga milyonaryo. Alam ng Diyos na hindi tayo mga bilyonaryo. So, ang pangangailangan ng isang kapatid ay hindi tutugunan ng isang kapatid lang. As if siya yung super financier sa iglesia. That's why we are a community. Dahil, unang-una, meron tayong benevolence sa church na kung merong mga kapatiran na nangangailangan, at least makukuha natin mula sa benevolence fund ng church. Pero hindi rin balon na abunda ang supply ng tubig sa benevolence fund na yan. So from time to time, lalong-lalo na kung pangangailangan ay magkakasabay-sabay, di ba, dalawang pamilya ang nagkakahospital at parehong nangangailangan ng gamot, kaya dito na po talaga pumapasok yung sacrificial giving at pagmamalasakit ng mga kapatiran sa iglesia. And to whom much is given, much is also required. At kung pinalalago na ng Panginoon ng iglesia, kabilang sa paglago na yan ay ang malasakit at ang generous giving para sa mga nangangailangan. Okay, so yun po yun. We demonstrate our love as we teach and disciple one another. Tinuturuan natin ang isa't isa, dinidisciple natin ang isa't isa. Romans chapter 15, verse 14. Please turn there. Romans chapter 15, verse 14. Ang sabi po dito, at ako naman sa aking sarili ay naniniwalang lubos tungkol sa inyo, mga kapatid ko, na kayo man ay punong-puno ng kabutihan, pinuspos ng lahat ng kaalaman, na may kakayahang magturo sa isa't isa. So, love in the church or in the family of God is also marked by our desire to teach one another, to make them grow in the Lord Jesus Christ. Kung kinakailangang mag-rebuke tayo, we rebuke gently with love. Kung kinakailangang mag-exhort tayo, we exhort gently with love. Gently but forcefully. 1 Thessalonians chapter 5 verse 11 hanggang sa 14. Hindi po ito nakikita sa konteksto ng barkadahan. Hindi talaga ito nakikita sa konteksto ng barkadahan. Ang konteksto ng barkadahan, meron silang glue sa isa't isa dahil yung alak, yun ang nagsisilbing glue nila. At kung sila ay malango, mga lasing na sa alak, wala na. Kumbaga, minsan pa nga, nagsusuntukan eh. So, hindi yun totoo. At saka, hindi naman talaga nila iniibig ang isa't isa. Lumaki po ako sa tahanan na mayroong lasenggong membro. Lumaki po ako sa tahanan na talagang nawi-witness ko po yung mga nag-uumpukan at nag-iinuman. At pinakinggan ko talaga yung kanilang topic ng pananalita.
pataasan ng bangko yung mga nag-uumpukan sa pataasan ng bangko ang mga nag-uumpukan sa inuman. It's either they promote their children, their family, or it's either they promote their favored politicians or artists, or basta pataasan sila ng bangko. Talagang lumalakas yung boses kasi nga meron silang ipinagmamayabang. Hindi naman talaga sila, they are not building up one another. Wala pong payo na naririnig mo na binigyan ng payo yung kapatid or kabarkada nila na merong pangangailangan at merong problema. No. Ang sa kanila is, dinadaan po nila sa good times para daw mawala ang problema. But that's not true. Parang lang yan pain reliever. Parang pain reliever lang yan na iniinom mo yung pain reliever, hindi ka nakakaramdam ng sakit, pero kung nag-subside na yung pain reliever, nandyan na naman, masakit na naman. Ganun ang operation. Now, yung alak, parang pain reliever lang yan. Masaya ka kung ikaw ay tinamaan na may sipa yung alak, pero pagkatapos niyan, mas dagdag na pasakit ang dulot niyan sa'yo. 1 Thessalonians chapter 5, verse 11 to 14, ang sabi po dito, dahil dito, pasiglahin ninyo ang isa't isa at patibayin ang isa't isa, gaya ng inyong ginagawa. So, ang fellowship pala, ang encouragement ay hindi lang yan one time. Kasi gaya ng inyong ginagawa, ito ay nagpapatuloy. Nagpapatuloy yan. Subalit, hinihiling namin sa inyo mga kapatid na inyong igalang ang mga nagpapagal sa inyo at namumuno sa inyo sa Panginoon at nagtuturo sa inyo. So ito yung turing ng iglesia sa kanilang pastor at mga guro na igalang. At lubos ninyo silang igalang na may pag-ibig dahil sa kanilang gawain. Magkaroon kayo ng kapayapaan sa isa't isa, mga kapatid. Aming isinasamo sa inyo na inyong pangaralan ang mga tamad, palakasin ang mahihinang loob, alalayan ang mga mahihina at maging matiisin kayo sa lahat. So ito talaga yung konteksto ng loving community. Fellowship inside the church. Na kung isummarize po natin ang loving community is that we watch over one another. Binabantayan natin, iniingatan natin ang isa't isa. Ito ang isa sa mga duties belonging to the Church of Jesus Christ. Katulad ng Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite. Ito yung covenantal duty natin. Covenant ito sa harap ng Panginoon. Na tayo ay mag-exercise ng watchfulness sa isa't isa. Maging watchful tayo, iniingatan natin ang isa't isa. And then matapat din tayong nagbibigay babala. Ang salita ng Panginoon ang ating instrumento dyan. Matapat din tayong nag-i-exhort, naghihimok, naghihikayat, at matapat din tayong nagre-review kung kinakailangan. Diba? Matapat tayong nagre-review kung kinakailangan. At kung babasahin po natin ang ating constitution and bylaws ng article of membership natin dito sa church, meron tayong tinatawag na conduct of membership, ay merong mga items na ganito, that the members pledge to love one another without offense or hypocrisy. Walang pagkukunwari. Ibigin natin ang isa't isa na walang pagkukunwari. To labor to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. So to labor, magsikap daw. Dahil ang totoo nito, hinahamon ang pagkakaisa ng iglesia. Hinahamon kasi palagi si Satanas ay kumikilos din upang wasakin ang iglesia at tamnan ang puso ng mga kapatiran kung hindi mag-iingat ng inggit, ng na-misinterpret yung word, nasaktan, pero hindi naman pala yun ang ibig sabihin. I experienced that lately, na meron talagang message na natanggap ang isang tao na unang basa namin, parang malakas yung dating. Nung ni-review namin, hindi naman pala. Di ba? Hindi naman pala. Ay talagang maayos naman pala yung pagka-construct. Pero yung umpisa nung pagbasa, palibhasa ay meron siguro na-filter na siguro sa utak kasi merong mga prior na mga cases. Parang iba yung interpretation. Mag-ingat tayo sa ganyan. Mag-ingat talaga tayo sa ganyan. Buti na lang ni-review namin na, okay naman pala,
Kung i-analyze mo, may mga times na may kapatid na nag-message sa atin sa messenger or sa cellphone, text message. Tapos unang basa natin, na misinterpret natin, tapos nagre-react tayo kaagad. Mag-ingat kasi lahat po ng age level ay victim dyan. Kaya if you are offended by a certain message sa messenger na galing sa kapatiran or kahit galing sa family member for instance, we have to review it. We have to review it. Kasi mahirap na kung reactive kaagad. Isa yan sa nakakapag-destroy ng pagkakaisa sa loob ng iglesia. And one of the covenants of membership is that tayo ay mag-iingat sa isa't isa, that we will really watch over one another for good. Na ipanalangin natin ang isa't isa. That's part of our love for one another. How do you show that you love one another? You do good to them. And the basic na kabutihan na ating magagawa sa mga kapatiran is to pray for them. To pray for one another. And then, papaano natin masasabi na pinapahalagahan at iniibig natin ang isa't isa kung pinapabayaan po natin ang pagtitipon kasama ang mga kapatiran to worship the Lord our God. So, ipopromote talaga natin ang spiritual benefit ng isa't isa sa loob ng iglesia. And sama-sama din po tayong titindig para sa pananampalataya na ipinagkatiwala ng Diyos sa atin ang turo, ang doktrina ng banal na kasulatan. And, papaano ba magtagumpay ang iglesia upang magwagi ang pag-ibig sa ating komunidad? The Bible tells us that it also requires sacrifice. It also requires sacrifice, na isacrifice natin ang ating sarili upang mapanatili ang pagmamahal sa loob ng iglesia. At ito ang dahilan kung bakit maraming mga churches ang mahihina. Many churches are weak sapagkat ang mga individuals ang mga members ay individualists. Individualists. Sarili lang ang iniisip. But the Bible tells us that the church thrives in the community. The church thrives in the community. Kasama ng mga banal. Na ang bawat miyembro ng komunidad na yon ay ibigay natin ang ating sarili para sa kapakanan at kabutihan ng pangkalahatan. Ito yung biblical model. Ito yung model ng salita ng Panginoon. Philippians chapter 2, verse 3 hanggang sa verse 4. Philippians chapter 2, verse 3 hanggang sa verse 4. Ang sabi po dito, huwag ninyong gawin ang anuman huwag ninyong gawin ang anuman sa pagpapaligsahan o pagmamataas. So bakit kaya sinabi ni Pablo ito? No? Baka meron ng ganitong case sa Philippi. Well, we remember two individuals, si Judea and si Syntyche. Diba? Magkasundo daw sila sa isa't isa, baka ay nagpapasiklaban sila ng idea. Hindi sila magkakasundo, kaya nagkakaroon ng conflict. Ang gusto ng isa, yung idea niya ang masusunod. Ang gusto ng isa marahil, yung idea niya ang masusunod. At idea patungkol sa pagbalot siguro ng pagkain, pamimigay sa mga, kung may okasyon, baka yun ang konteksto noon. Or idea kung paano tulungan ng mga kabataan sa church. Ano kayang pinag-aawayan ni ano? Ano kayang hindi pinagkakasunduan ni Judea and Syntyche? Sabi dito, huwag ninyong gawin ang anuman sa pagpapaligsahan o pagmamataas, kundi sa kababaan. Ituring na ang iba ay higit na mabuti kaysa iyong sarili. Huwag tingnan ng bawat isa sa inyo. Huwag tingnan ng bawat isa sa inyo ang kanyang sariling kapakanan, kundi ang kapakanan ng iba. So, what does it teach us? It teaches us to sacrifice ourselves, to prefer others over ourselves. And then, upang mapanatili ang pag-ibig sa loob ng iglesia, ay kinakailangan po ng tinatawag na sacrificial attendance. Remember, palagi kong bukang bibig dito sa pulpito, na kapag trabaho at meron kang masamang nararamdaman, hindi ka, kumbaga, you will take the necessary sacrifice. Kailangan kasing pumasok kasi kailangan po natin ng sahod. Di po ba? Kung estudyante, kahit merong masamang nararamdaman, ay talagang papasok pa rin.
Kasi ayaw nating mahuli sa lessons. Naghahabol po tayo. And we really consider school, attendance in school as really important. We really consider attendance in our work as really important. Hindi talaga tayo magdi-decide na umabsent. Dahil it's very important sa ating performance bilang mga empleyado. Pero pagdating sa church, mabigat lang ang katawan pagising ng Sunday morning, medyo masama ang pakiramdam, kahit medyo lang, sinasabing, ay masama ang pakiramdam ko, wag muna akong umattend, wag muna akong pumunta ng church ngayon. Ang bilis makapag-decide. Diba? Samantalang yung school at saka work, kumbaga, kung maaari ay talagang pumasok. Pero pagdating sa church, the decision is really quick. Hindi na kailangan ng second thought. That means bias talaga ang ating puso. When do you assemble with the church? When the church assembles. Kaya pumunta ka doon. Di ba? Pumunta ka sa pagtitipon. And that is how to foster love in the community of the believers. At papaano po natin mapatibay ang ating loving community? Well, binanggit na natin kanina, we commit ourselves to prayer, both individually and corporately. Pinag-usapan namin kasi kasama po tayo sa mga Methodist pastors na sa GC. At napag-usapan doon kahapon kung papaano kung ang pastor daw na itinalaga na tagapagturo ay tilabaga nagtatamad at nabibigat or mabigat sa kanya ang lahat ng kanyang ginagawa. Sabi ko, huwag po nating husgahan kaagad kasi real din ang ministerial exhaustion. Di ba? Huwag po nating bansagan kaagad na nagtatamad. Wag. Meron talagang mga pastors na tamad din. And they deserve rebuke. Pero kung hindi natin nakikita yung kasipagan na gusto sana nating makita sa ating ministers, huwag po nating bansagan kaagad na nagtatamad. Baka naman ay nakakaranas yan ng ministerial exhaustion, ministerial burnt out. Ang mga pastor ay hindi din manhid na may mga personal problems din yan sa kanilang family. Ano ang family ng pastor? Superman? Ang husband and wife na pastor ay super couple na hindi nakakaranas ng challenges? Huwag po nating husgahan kaagad. So namulat yung kanilang mga mata kahapon as the conversation progress. So, ang line of thinking ay hindi na anti-pastor. Meron naman talagang nagtatamad, pero meron talagang pastor na nakakaranas ng ministerial burnt out. At nararanasan din naman natin yan. Pero matapat ang Panginoon na nagre-restore sa atin at nagpapalakas muli. So, ang tanong, ano daw ang gagawin sa pastor para mapanumbalik daw ang sigla? So, I gave practical advice. Katulad ng kumustahize your pastor also. Pray for your pastor. Show him goodwill. Give your pastor the assurance that you are praying for them. And that sa lahat ng mga activities, funeral service, walang sumasama na miyembro. Naku, encourage. You just don't know how encouraged am I kung mayroong funeral service at marami pong mga miyembro na sumasama sa funeral service. Napaka-encouraging yan sa pastor. And on the one hand, nararanasan ko rin na may funeral service na ako lang isa, solo flight. Napaka-discouraging yan. Mabigat talaga yan sa pakiramdam ng isang pastor. And you want your pastor to be encouraged and to be strengthened? Make yourself available para sa mga gawain sa church. Kung meron pong funeral service and Bible study, sumama kayo. Diba? Mga gawain sa church ay talagang maging aktibo po tayo dahil hindi po yan one-man show. Isa pang encouraging sa pastor is that ipakita mo na ikaw ay natuto sa mga itinuro. Lalabas yan sa iyong prayer. Diba? Kumbaga, ang pastor ay matapat na nagtuturo. At least kung mayroong member na nagpipray ng mga kalalakihan, at least yung tinuro ng pastor ay magre-reflect din sa prayer. Kino-quote sa prayer. Ibig sabihin, tinatandaan. Nakuha po natin. Ano pa? Ang pastor ay naghahanda ng message sa Sunday school and then pagdating sa Sunday school, nag-umpisa na ang Sunday school, 2 or 3 lang ang nandoon, napaka-discouraging yan sa pastor. Kinakailangan maaga sa pagdalo ng Sunday school.
para encouraging yan sa pastor na yung kanyang pinagpaguran na turo na inihanda ay talagang marami po ang nakakapakinig. Nakuha po natin, ang dami pong factors na dahilan kung bakit ang pastor ay nababurnt out or nai-exhausted at to the point na parang nagtatamad na mabigat na sa kanya ang kanyang gawain. I have experienced those ministerial burnt outs, especially during the pioneering stages of the then Salitran Covenant Bible Church. Kaya naranasan din po natin na sa prayer meeting talagang kami lang family ang andun at wala talagang ibang mga members or attenders. Minsan si Junel, kaming 5 ang andun. Si Mami, si Hana, si J-Boy, and then ako, si Junel. Talagang at hindi lang yan isang beses nangyari ha. Maraming Fridays na nangyari po yan during the pioneering stage. And kung pwede palang sumuko sa stage na yun ng pioneering ministry ng ating church, ay talagang sumuko na. Pero hindi talaga ipinahintulot din ng Panginoon. Matapat ang Panginoon. What I am saying is that encouragement sa pastor. Kung talagang ipinagpipray natin sila at nagiging aktibo tayo sa gawain ng iglesia. Nagiging matapat tayo sa pagdalo ng mga stated fellowships and gatherings sa church, lalong-lalo na sa worship at saka sa pulong panalangin. And hilingin din po natin sa Panginoon that we will become a person of prayer. Na tayo ay maging constant sa ating pananalangin. Kailangang ma-develop po natin yung attitude, yung hobby, na kung merong mag-send sa atin ng prayer request, manalangin ka kaagad. Huwag mong sabihin na, I will pray for you. Tapos hindi ka nag-pray kaagad. Naku, makalimutan mo na yan. So my discipline is that, kung merong dadaan sa GC na please pray for James, for example, dahil ngayon ay na-positive sa dengue, please pray for James. Stop what you are doing and pray at once. Manalangin ka agad. Huwag ipagpaliban ang panalangin. That should be our discipline. Kasi kung ipagpaliban, wala na, nakakalimutan na natin yan. Hindi na tayo nagiging matapat. Paano pa ma-foster ang pag-ibig sa ating iglesia? Well, ang relationship ay pinagsisikapan yan na i-build. Diba? Ang relationship ay pinagsisikapan yan na i-build. Maaring mag-initiate ang mga kapatiran na mag-invite ng mga kasamahan sa church, sa bahay, for meal or lunch or dinner fellowship. Hindi lang yung mga close sa inyo ang i-invite. Pati pa yung hindi masyadong close. Kasi sa totoo lang, meron mga kasamahan natin sa church na hindi pa natin masyadong close. Lalong-lalo na yung mga bagong members. Baka hindi pa naka-establish ng closeness. At yung mga matatagal na sa iglesia, baka sila lang din yung nag-uusap every Sunday. So, not just the people you are close to, but those you don't know as well. And those you may feel you don't have as much in common with. Di ba? May mga kapatiran sa church na parang walang common masyado ang kanilang buhay sa atin. Those who may not be as mature in the faith. Yung hindi pa masyadong mature sa faith, pwede nating i-invite over for lunch or dinner or snacks para magkaroon ng fellowship. Ito yung mga wonderful expressions of love in the church. Ang strong relationships in the church ay nagki-create yan ng mga pagkakataon para sa teaching, encouraging, admonishing. Ang strong relationship lamang ang mag-aalaw sa kapatiran na mag-rebuke. Di ba? Nai-insult tayo kung i-rebuke tayo ng isang taong hindi naman close sa atin. Pero yung close talaga sa atin na nagre-rebuke sa atin, okay naman, wala namang problema. Pero kung talagang ang hindi close na nagre-rebuke ay nagre-react tayo. So, only strong relationships will allow one brother or sister to correct and admonish the other in love. Only strong relationships will provide encouragement and edification as we walk together in love. And close relationship and strong relationship takes
effort on both sides. Di ba? So if all of the members are taking effort to build strong relationship, it will be realized. Mahirap naman kung sa husband and wife lang, kung isa lang partido ang gustong maging close sa isa't isa, tapos ang isa ay hindi mag-cooperate, ay hindi yan mangyayari. Parang Karen Carpenter lang yan. I've tried so hard just to keep love alive. Tapos suko na siya. So she is caught between goodbye and I love you. May mga ganun na mga songs. Engage yourself in the life of the church. Engage natin ang ating sarili sa buhay sa loob ng iglesia. Now, ang mga Christians, we are a part of a common family. At sana po ay palaguin po tayo ng Panginoon sa aspeto na ito ng pag-ibig sa loob ng iglesia. Ng ating community ay magiging characterized by the love of Christ. So akala ko po ay matatapos po ngayon ang material natin, ay hindi pala at meron pa itong mga concluding observations sa susunod na linggo. Nawa po ay i-apply po natin ito sa bawat isa sa atin. Again, para sa mga kaibigan natin na wala pa kay Kristo, hindi po matatagpuan ang tunay na fellowship na ito labas kay Kristo. Labas sa family ng Panginoon. Ang fellowship ng mga common na magbabarkadahan lang, mga worldly friendships, the most that they can do is to be close to each other kung meron silang makukuha. Diba? Kung meron silang makukuha, may mga tao na tumutulong dahil itinataas nila ang kanilang sariling bangko. Or tumutulong sila kung merong kapalit. Tumutulong kung merong kapalit. That's not Christian love. And that's not, you can never find that sa mundo. You can only find that sa family ng ating Panginoon because the family of God is composed of people na niligtas ng Panginoon mula sa selfishness, mula sa puso na makasarili, and tungo sa puso na umiibig sa Diyos at umiibig sa kapwa. At ang pag-ibig ng Panginoon ang siyang nag-uudyok din sa atin na ibigin din natin siya at ibigin ang kanyang mga tao. Tayo po ay manalangin. Hilingin po natin ang paglago ng pag-ibig sa loob ng iglesia. Let's pray. O aming Diyos, salamat sa distinctive na ito na aming pinag-aralan, distinctive ng inyong iglesia dito sa Cavite. Nawa ay palaguin ninyo kami dito. And through this, the world will know that we are indeed your disciples, O God. And help us to work out, to build relationships inside the church. Loving relationship, Christ-centered relationship. Salamat po, O Diyos. Ito po ang aming samod dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.